Isang magandang hapon sa inyo mga ka-NBA, balitang Los Angeles Lakers pa rin tayo dyan. Frank Vogel umaasang pipirma ulit si Andre Drummond sa Lakers at Kyle Kuzma posibleng matrade ngayong off-season at LeBron James ayaw nang maglaro at Anthony Davis may mensahe sa kanya mga haters. Tara at pag-usapan natin yan. Frank Vogel umaasang babalik si Andre Drummond sa Lakers next season sa kabila ng mahinang presensya nito sa first round laban sa Phoenix Suns. Si Andre Drummond mga ka-NBA ay magiging unrestricted free agent next season. Ayon pa kay Vogel ay naging mahusay naman daw si Drummond sa kanila at umaasang magiging isang Lakers sa mahabang panahon. Naglaro din daw ito na maganda sa Lakers at nagkaroon ng magandang kultura. Kayo mga ka-NBA, gusto nyo bang makita si Andre Drummond para sa Lakers next season? Sa kabilang istorya naman tayo mga ka-NBA, Kyle Kuzma maaaring matrade ngayong off-season. Ayon pa kay Mark Medina ng USA of Today Sports, ay ni-expect na nailagay ang forward na si Kuzma sa usaping trade ngayong summer. Take note pa ni Medina sa pagkakaroon ni Kuzma na extension na nagsisimula next season ng $39 million. Ay bigo itong makuha ang pagiging consistent neto sa mahabang panahon. Dahil sa hindi maganda ang naging performance ni Kuzma ngayong season, sa pagiging inconsistent ay posible talaga itong matrade ngayong summer. Nag-a-average lang si Kuzma ngayong season ng 12.9 points. Anong masasabi nyo mga ka-NBA? Okay lang ba na matrade si Kuzma? Sa kabilang istorya naman tayo mga ka-NBA, ang inaasahan na si LeBron James na magpa-participate sa Tokyo Olympic ngayong 2021 ay hindi na maglalaro at mas pipiliin na lang na maglaro para sa Toon Squad ngayong summer. Dahil na rin sa pagkabigo sa playoffs matapos matalo ng Phoenix Suns ay hindi na muna ito lalahok sa Tokyo Olympic ngayong 2021 at ipagpapahinga na lang din ni LeBron ang kanyang ankle para sa susunod na season. Anong masasabi nyo mga ka-NBA na hindi natin makikita si LeBron James sa Tokyo Olympic? At para naman sa huling pag-uusapan, Anthony Davis may matinding mensahe sa kanyang mga haters. Matapos ni Anthony Davis na magdesisyon na maglaro sa Game 6, sa kasamaang palad ay lumala ang injury neto dahilan ng kanyang pagkawala sa laro laban sa Phoenix Suns. At marami na naman ang mga nagmarunong at nagsalita laban dito kay Anthony Davis. Kaya bumuelta naman si Davis na ayon dito ay wala na itong dapat na patunayan na kahit ano na nasa labas ng organisasyon ng Lakers. Tama nga naman si AD mga ka-NBA at dapat ma-appreciate ng karamihan ng kanyang ginawa na kahit may nararamdaman ay piniling maglaro at subukan tulungan ang Lakers na manalo. Pero sa kasamaang palad ay lumala ang injury neto. Pero may next season pa naman mga ka-NBA at maganda na rin itong pagkakataon para sa dalawang superstar para makapagpahinga at magpagaling sa kanilang mga injury. Anong masasabi nyo mga ka-NBA sa mensahe ni Anthony Davis sa kanyang mga hater? Mag-iwan lang na inyong mga komento at reaksyon sa comment section. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa pakikinig. Huwag nyo namang kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe at pakipindot ng notification bell button para lagi naman kayong updated sa mga bidyong ilalabas ko. Marami pong salamat sa pakikinig. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no